everyone! So, welcome back guys dito sa ating YouTube channel. So, kung first time mo dito sa ating YouTube channel, so don't forget to click the subscribe button and also don't forget to click the notification bell down below para ma-notify ka sa mga pampasweating videos na i-upload ko or pamahiin man kahit anong videos na i-upload ko. So, bago ko simulan ng video na to guys, sa mga hindi pa nakasali sa ating pag-giveaway, so sumali na po kayo at ilalagay ko yung link ng ating pag-giveaway dyan sa description box at gawin nyo lahat ng mechanics at huwag nyo din kalimutan yung mag-subscribe sa dalawang channel ng ating sponsor. So, bago natin simulan ng video na to guys, is magdi-disclaimer lang muna ako na sa mga hindi naniniwala sa mga ganitong pampaswerte, pamahiin na video, so pwede na pong skip ang video na to. At sa mga naniniwala naman, so welcome na welcome kayo dito. So, aminin na natin guys na yung malunggay is isa sa pinakamasarap na at masustansya. At marami itong mga uses katulad ng pwede ito sa tinapay, katulad ng pandesal na malunggay. At saka pwede din ito sa sinabawang isda and then pwede din sa mga herbal na medicines. Pero alam nyo ba guys na sa kabila ng pagiging masustansya nito ay may taglay itong kamalasan sa ating buhay. Dahil sa katangian ng malunggay na to is naglalagas siya ng dahon na ang ibig sabihin naman sa ating buhay ay naglalagas ito ng pera at kabuhayan. Kahit anong sikap mo o tiyaga mo sa pagtrabaho is palaging kinukulang yung budget mo na palagi kang may pinaggagastusan katulad ng mga sabay-sabay na bayarin o yung pagkakasakit ng pamilya mo ng sabay. Maaari naman tayo guys magtanim nitong malunggay pero huwag lang sa harap ng ating bahay para naman hindi natin maranasan yung malas na dala nito sa ating buhay. Kaya guys, kung meron kayong malunggay sa harap ng iyong bahay, so putulin mo ito at i-transfer mo o magtanim ka ulit ng panibago sa gilid man o mas mabuti sa likod ng iyong bahay. Basta huwag lang sa harap ng iyong bahay. So, ang video na to guys is tanging gabay lamang at huwag kalimutan lagi ang magdasal sa may kapal dahil hindi niya tayo pababayaan. So, thank you so much guys for watching this video and I hope to see you all again on the next video.